Hey guys, it's me Kaylee Sarinas. Welcome back to my YouTube channel. For today, another video. Ang i-vlog ko today is answer your question with mukbang. Ngayon, sisimulan na natin ang tanong niyo sa akin. First question. Full name mo. Full name ko po is Kaylee Sarinas. Ibig sabihin ng is Kayundo. Ilang taon ka na? 10 years old na po. Number 3. Grade. Ang grade na ako. Mag-grade 4 po sa pasukan. Next is, anong favorite food mo? Favorite food ko po is adobong manok or tsaka chicken. Next is, anong pangarap mo pag laki? Ano pong pangarap ko pag laki is maging teacher. Bakit maging teacher? Kasi gusto ko ma-share sa mga bata ang natutunan ko ngayon. Ngayon, gusto ko ma-share sa mga bata yung natutunan ko. Kasi, para kahit papaano, may naituro ako na nalaman ko ngayon. Kaya, next is, what favorite subject? Anong favorite subject ko is? Favorite subject ko po is PE. PE kasi PE ba? PE tsaka MAPE. PE tsaka MAPE. Sa MAPE guys, ang pina-favorite ko is music. So, favorite artist at vlogger. Favorite artist ko po is dalawa. Maha at kasi freshman lang po. Sa vlogger naman po is Sena Barake. Ito po sa vlogger. Sena Barake. Jamil at sa picture po. Next is kailan birthday mo? Birthday ko pa is July 19. Next is, wait lang. Huwag naman na naman nila. Di pa naubos yung card ko. Matapos na tayo. Kailan birthday mo? Is July 19 po Bakit gusto mo mag-vlog? Bakit nga ba? Bakit nga ba gusto kong mag-vlog? Kasi gusto kong makabili ng cellphone pag dumami na tayo ng subscriber. At isa pa sa bakit gusto ko pa maging vlogger. Para wala lang, para may ma-upload lang ako sa YouTube.com. Next is yan. Tsaka naibig ko, magbabalik ako guys kasi na may bumala, tatanggalin ko lang. Wait lang. Yan guys, natanggal ko na. Ayan. Next, ang last natin is biggest, ano ang kinakatakutan mo? Ang kinakatakutan ko is multo. Pero para sa akin, yung man totoo yun. Pero takot din naman ako kahit papaano, kahit di ko nakakita, takot ako. Kasi di mo alam, may mararamdaman ka naman bigla. Next, ay wala na guys tayong kaya uulitin ko sa inyo yung mga sinabi ko. At sabihin ko sa inyo yun. Para hindi pa kasi tapos ako kumain, kaya sasabihin ko sa inyo, wait lang.
Full name mo, ulitin ko po sa inyo ha. Full, oops. Full name mo, Kaylee Sarinas po. Ilang taon ka na? 10 years old po ako. Next is grade 4 sa pasukan. Next po, favorite food mo? Adobo pong manok, brat, saka chicken. Ano pangarap mo palaki? Maging teacher pa. May share ko ba sa inyo yun? Na-share ko po. Gusto po ma-share sa mga bata yun. Tutunan ko. Hindi ba na? Tutunan ko ngayon yung bata. Favorite job is chief. PN Pape. Kailan ay favorite artist and vlogger? Artist, Maha Salvador, That's Pressman. Vlogger naman po is Rafi Tulpo, Tina Barak at Jimmy. Kailan birthday mo? July 19 po. Bakit gusto mo mag-vlog? Para makabili ng cellphone at may ma-upload ako sa YouTube. Pinaka nakakatakutan mo. Multo. Yan na, na-share ko na po sa inyo. Tapos na po yung answer your question with mukbang tayo. Pero hindi po natin ito tatapos ng, hindi ko po ito i-post muna. Wait lang guys. Ay ko lang. Kahit samahan nyo muna ako magkain. Kaya, hindi ko kasi sayang naman nagkakain pa ako dito. Hindi naman ako natapos. Samahan nyo pa rin ako. Ayan. Bali. Ano nga. Tapos din na. Magkukwento din ako sa inyo ngayon. Nangyari sa buhay ko. Lumaanap naman. Ngayon ako kasi hindi pa ako tapos naman. Ngayon guys, sa buhay is wala lang. Sa'yo. Kaya lang mo lang yung mag-cover. Nawala na yung comment is yun. Ulap na sa bahay lang mag-isa. Hindi mo makita yung best friend mo. Kamahanap. Pero masaya. Pero may nakawala pa. Family ko is okay lang. Wala naman masamang nangyari sa amin. Guys, subscribe niyo ako samamat tayo. Just a good sarap na. Tugas mo ulam. Talong naman. Ugat. Alam naman mo school sa inyo yung binala ko answer question. Huwag na kasi samahan nyo na ako kumain. Ito guys yung talong nakagatan ko. Nagyan natin ang bagoong. Nakahulog yung bagoong. Malawag yung nagkakamay ako guys pag ulam. Pero nag-uus naman ako. Bago ako magbulang nag-uus na ako. Guys, may ceiling green. Yung kumain ng ceiling guys. Ang ano yan kahit hindi. Ito naman, patapos tayo kumain guys. Abangan nyo na matapos ito.
nga guys, abangan nyo yung iba ko pang i-upload sa aking YouTube channel. Subscribe nyo para mabilis nyo makita yung mga upload ko. Ano rin na rin iba kong vlog para kahit boring kapag walang bago yung mga favorite ng vlogger or YouTuber. Ayun na. Hindi kayo pa natin. Ayun sa may mapapanood. Sarap. Luto ng lola ko. Pero tawag ko mama. Kasi mama ko nasa Batangas at yung dalawa pa ang kapatid. Tatlo ko lang kami nandito. Talong guys. Naulo. Huwag natin discuss. Sarap nga guys. Sorry guys kung dito ako nag-background tapos masyado pang ano. Kasi wala naman ibang background. Hindi wanag naman. It's okay. Parang kita nyo naman ako eh. Guys, tapos na ako kumain. Huwag nang pagkatulak sa susunod. May sasagot ng bato na ako. Ito. Bye!